mga pre, dito tayo sa Kalayaan eh. May nakita tayo dito, avid watcher ng mga videos natin, no? Sir, ang pangalan niyo ulit? Sir, Wally, sir. Wally, shout out Sir Wally and kay Masato Boss Fernando. Masato Fernando. And then kay Brogan sa Bulacan. Brogan, Bulacan. Hello sa inyo lahat. Kay Mask Rider Vlogger si Sansei. And then kay Behind Chris, sa kababata ko. Yun. Hello sa inyo lahat. Shout out. Ride safe, sir. Yun, hello mga pre. Ito na naman ang inyong pre sa Kalsada Moto pre. Nandito tayo ngayon sa Kalayaan. Kalayaan, Laguna para mag-moto camping. Itatry natin yung moto camping. Kaya mga pre, mga motor na dumating. Makakasama natin para mag-camping. Sir Ramon, saan tayo magka-camping? Sa KFC. KFC. FRC campsite. Ayan. Dito sa Kalayaan, Laguna. Ayan. So, umulan lang dito mga pre. So, iniisip namin. Puputingin kami mamaya. So, ayan mga pre. Nakikita nyo yung mga motor na kasama namin, CLX. Ito, bagong-bago. May MT-10 tayo. Ayan, may Z400. Tsaka dito rin po si Pops Jeloy. So yung mga pre, ano ba yung mga dala namin ngayon? So, for moto camping, syempre hindi pwede mawala to. Itong tent. Tapos yung mat natin sa loob ng tent. Tapos nandito na sa dalawang box ko yung damit, yung gamot ko. Tapos may yung mga pamalit dito na rin. So mamaya sana yung pupuntahan namin mamaya hindi masyado maputik. Hoy! Subscribe po kayo. Alright mga pre, ito na tayo sa daanan papuntang campsite, no? And ayun, the usual, iwan na naman tayo. Ang bagal ko kasi. So mga pre, pakisat na kami. Ito ang kalsada. Twisty siya. Makikita yung kalsada. So ingat-ingat tayo dito mga pre. Kaya may mga lubak-lubak. So approximately from Petron Kalayaan, Laguna, approximately 14 kilometers going to the campsite. Ay, sorry. So yung mga pre, dito na kami sa jump off area na yun. So nakipark na lang kami dito sa mga bahay-bahay kasi hindi na pwedeng dumiretso doon. Hi Pans! Ang gagawin namin ngayon is bit-bit. Kung ano yung dala namin, bibit-bitin namin lahat. So yun mga pre, eto pababa na kami dito doon sa tinuro ko kanina. So, instead na maglakad kami ng malayo, papunta dun sa campsite, magbabangka na lang kami. Para daw mas mabilis-bilis. So, ito na yung view namin mga pre. Yan. Hi po. Hi post. Hello po. Hey. Hey Gab. Kami. Punta na kami doon. Alright. So dito na kita. Napakamatulungin yan. Ganun talaga. Gusto. So yun mga pre. Ito na kami sa campsite.
namin. Ganda ng campsite. Ayan mga pre, yung area namin. Hello! So yun mga pre, tubuo na namin yung tent. Hoy! Kumusta kayo? Hello sir! Kumusta? Okay lang. Aray ko! No, sir. Hello! Yan, ito pala si iRide Laguna. Sir, kumusta? Naka-set up na rin yung iba dito. Hello, pre. Hello, Paps. Talagang literal na magkumpare tayo. Oo, magkumpare. Ito pala yung mga moto kumpare ko pala itong mga to. Literal na moto kumpare. Jem, salamat sa puto mo, Jem. Uy, kuha na kayo puto. Masarap yung puto ni Jem. Yan ba yan? Oh. Puto ni Jem. Hiwa ni Serge. Manalo ito. Game. Ito yung puto ni Jem na hiwa ni Serge. Wow. Ano po, nagtuturo po paano gumamit ng butane. Burner. Ang daming burner, isa lang yung butane. Baka dumikit yung lata sa apoy, sasabog yun. So yun nga mga pre, na nagluto na kami. And then thank you sa mga back rides and partners na sila rin yung nag-ready ng food. Tsaka kay Serge na ready na magluto ng mga putahe natin. Ayan, so meron nagkayak, meron nagkape, meron kumain ng puto. Ayan. So salamat sa lahat ng nag-ready ng pagkain namin dito. Thank you. So yun mga pre, after a long time ngayon pala kami kakain. Ayun, so ito kami sa camping. Maraming pagkain mga pre. Tanghap yan, tanghap. Tanghalian na punan. Tanghap na to. So dami naman pagkain, yung may alimango pa dito. Alimango, tahong, yan, liempo, butido, hipon, may mga isda pa. Unfortunately, umuulan pa rin dito. Ayun, hindi tayo makaikot. Sana maya-maya makaikot tayo. Maaga pa naman. Kain muna kami mga pre. Moto pre. Guys, ako nga pala si Marvin Roy Iogdo, 25 years old. Ano motor? Dominar. Dominar? Galing sa Bajaj City 100. Oo, may asawa. Talent ko na yun eh. May girlfriend. Baka ikasal na ako sa... Yun! At invited kayo lahat. Yun! Sa Pangasinan. Okay na! Sabi ko, pag hindi ganyan maneho, putang na maiiwan talaga tayo. Anong ang pagkaramdaman nung sinasabihan ni Sarge na ano? Para ako yung papaluin ng tatay ko. Pero ngayon, Makasabay-sabay. hello, pre. Spotlight. Shout out. Noon, XP. Ay, kalimutan ko. Bago lang ko. Wala tayong ilaw na ano? Yo mga pre, ginabi na kami dito. Yan. Nagabi na kami. So tatry naman namin ngayon mag-bonfire. Ay, ito na yung apoy namin. Yala! Hindi aabutin yan. Matagal ba yan? Ano lang to, 2 hours lang. 2 hours. 2 hours lang, wala na. Hindi ka talaga ganun. Panandali ang ligaya. Hindi papasayo man. Huli-huli yung dinosaur doon. Galing talaga niya, no? Oo, tapos upo kayo dito. So yan mga pre, nasusunog na yung apoy. Apoy. Gab, anong feeling mo na pag nandiyan ka sa malapit? Mainit. Mainit? Feel mo yung mga ano? Ang sarap ng feeling mo. Sarap?
So mga pre, sarap dito ngayon sa bonfire kasi mainit-init. Oh, yan mga pre. Dito lang kami kasi malamig yung panahon. Lahat kami dito, ano, papainit. Nagpapainit. Pero Brian, hindi marunong. Oh. Yamete kudasai! Yamete senpai! Wala pang music yan ha? Wala pang Eagle dance! Natahimik na naman lahat oh. Ay! Ay! So yun mga pre, nag-late dinner na rin kami sa campsite and thank you ulit sa lahat na nag-prepare. Tapos may mga kumabol sa amin, no? Si Pops Ross tsaka si Motorero. Yan, siya yung nagigitara, si Idol Motorero. Yan, gusto niya, happy ka. And nung umaga, yun, inabot na kami ng basa. Karamihan sa amin basa kasi lakas talaga ng ulan. So pinasok yung tent ng tubig. So nung umaga, yung mga boys naman ang nagluto. Ayan. And ayun, uwian na rin. So mula nung gabi hanggang nung umaga, basa kaming lahat. Ayan. Bon! Pogi mo dyan! Kita. Kita kayo, kita. Bye, Kaliraya. Di mo kami pinagbigyan. Bye, I Ride Laguna. Bye-bye. Bye-bye. Hindi kami naligo. Sira pa dito sa Luzon. Okay, so dito nagpe-prepare na kami para makauwi. Ayan, no? And, ayun. We ride as a pack. And ito yung mga Dominar na kasama natin, si Idol Beats. And ayan, si Jem nagpi-picture sa CLX 700. And siya po yung na-meet namin sa road pa uwi, humingi ng sticker. So ayun mga pre, may nabigyan na naman tayo ng sticker. Sticker ng Moto X Venture MXB. Kung ano naman ang buhay nila dahil sa sticker. Okay, so mga pre, eto, kakatapos lang din namin kumain ng lunch dito sa Kalawan, Laguna. And yun, kung titignan natin itong moto camping na to, fail kasi hindi namin nagawa yung mga gusto namin gawin dahil nga doon sa lakas ng ulan. Pero for sure meron pa namang next time. And sana marami pa rin sumama sa susunod na camping session. And again mga pre, ito ang inyong pre sa Kalsada Moto Pre. Please do not forget to subscribe and please like this video kung nagustuhan mo, and please share na rin. And again, ito ang inyong pre sa Kalsada Moto Pre. Ride safe and stay safe. Peace out.